Okay na? Nare-record. Ganda nga dito kay Mami. Mabilis lang ang masakyan, no? Para masugod yung kapitbahay ni Mami, no? Pwede ba yun? Magdanda si Mami, magposte doon? Ba, ano lang naman, hindi naman poste. Okay? Para nga doon sa kanya yung may-ari nung nagpabako dahil yung magandang hollow block nakaharap sa kanya eh. Sinet mo sa lugat eh. Chicken siya. Oo, hindi pa daw sabi ni Bibi. Wala lang. Meron pang binili na hindi ko gusto dun sa Carioca. Ay, Yung drinks, patigas. sabi ko, oo, yung kamote at saka yung drinks. Sabi ko, bili nung masarap ah, may binili ko. Andan, ayoko yun. Tayin mo yung ano. Kaya yung masarap na ano, Saan? na kopya, ayun, no? Bili ka. Ipas. Oh, baka sa kuya yan. Ano ba yun? O yung, may pera mo na. Wala tayong pambayad mo. Baboy, tsaka ano? Ito. Wait na, parang hindi ka na bumaba. Yan ba yun? Ayun ah. Oh, yan ba yan? Tingnan mo, sulitin mo. Magkano isa? Yung Tipas. ano, yung munggo, Munggo ng tipas. Tingin. isa lang. At saka yung ano yun, Baboy. baboy. Ano daw? Ano? Ano bang masarap pa na tipas? Ikaw. Yun lang ang gusto ko. Ano, yun na lang. Yun na lang. Oh, Dalawa. 62. Dalawa. Oh. Mamaya wala pa 120. pambayad. Magkano? 130. Magkano lahat? 130. Magkano pa kulang? 10? 10. Okay na? $65 lang naman. Ayun si Kuya Ares. Orange din yun kanina, oh. Kulay. Yung Oh, ganun. ganun. Hindi, ganun ang kay kuya. Hindi, ganyan. Hindi, Hindi ito. ka. Yan ba yan? Yan ba yan? Parang kokonte, no? Hindi Peso ba yun? Yan ba yan? Oo, yan yun. Minsan ay paparada, mukhang punong-puno. Sa may una. Oo. Ayun. Sa race din. Ayun, dito, meron naman tinda siya dito. O yung kamote, ha? Oo nga. Ay, madami tayong itlog. Ayun, oh. Ayun, oh. Meron siya, oh. Kamoting kahoy ba yung Carioca niya? Ano pala, doon ka kaya tumakita. Ano?
nga, may karyoka din. Ano gusto mo? Parehas lang yan, karyoka. Ano ba yung karyoka? Ay, yung ano? Ano ba yung bibiling ko? Yung melon, dalawa. Oh. Tapos karyoka. Tapos bahala ka na. Huwag yung Ang kamuting... karyoka ganun, di ba? Yung bilog, oo. Ayun, nandito. Oo, karyoka ka. Tapos bahala ka na. Huwag yung kamuting ano. Doon ba ka bibili? Pwede din dyan. Karaw lang ba yan? Oo. Sabi mo, huwag yung kamuting ano. Tingnan nyo na nga naman mga kapuso, ano? Kung yung iba, abay, gumagamit pa ng mga kung ano-anong mga dating app, o kaya nakikipag-chat, diba? Sa mga akpam, o yung mga hindi po nakakaintindi ng akpam, ito yung mga foreigner, para magkaroon ng karelasyon, ay yung mga prospect na mga pwede maging boyfriend, na mga ibang lahi, gumagamit pa nga ng mga app at saka ng mga online chat, ganyan. Aba, itong bida sa ating kwento ngayon na si Mayet, saan siya sa kanyang harapan. At hindi niya kailangan habulin sa mga kapuso dahil siya ngayon ang hinahabol. Ibang klase rin itong si Johnson, ano? Mukhang pinag-aralan ko ang kulturang Pilipino, lalo na sa pagtuyo sa isang babae. Dahil tutusin, hindi naman talaga nila kultura yung gano'n niligawan-ligawan, magre-regalo ka, magbubuyo ka sa isang babae. Kaya alam niyo naman, di ba, sa Amerika yun, ahit sila ng ate. Gusto mo ako, gusto kita, o di tayo dalawa na. Ganun sa kanila, wala na mga ligaw-ligawan, hindi gusto. Pero ito nga po si Johnson, mukha talagang porsigido ha. Dahil pinag-aralan. Tingnan lang ang kulturang Pilipino sa ligawan. Dahil may kaibigang Pilipino si Rick, na siyang naging susi kung bakit magkakilala itong si Mayet at si Johnson. Ngayon, si Mayet, hindi man in love na in love pa dito kay Johnson. Ayun, may kaibigan ka lamang tingin-tingin. Hindi ko rin naman alam bakit Ay, melon. mukha namang pogi. Ano nga ba yung bili natin may suka? Tapos mukha Ay, ano, meron sila. May suka. Ayun oh, kumakain sila. May suka, ayun oh. Ayun oh. At tingnan mo kung tama yung binili ko. Ito ba yung karyoka sinasabi mo? Yan. Ay! Ano ba yun? Yan sa kamuting kahoy, pero pwede na. Ito pa. Yan, kamote. Ito. Parang ano siya, yung buti, dalawa lang bilhin ko. Parang bigas din. Kung pino ba yung aking gagawin? Ayun oh, ayun ba yung nakabasong nyo? Baka mo. Tapos tanong mo, kanino ko po ba kamuting kahoy? Dalawang piraso lang. Bigas to eh. Kamuting kahoy, buhay-buhay yun.
daw ang pinakamasarap na karyoka. Tama rin naman ang payo sa iyo ng iyong nanay, Mayer. Kung yun lamang ang iyong rason, yung magkaroon ng magandang buhay sa tulong kung si Johnson, teka muna, hinay-hinay ka muna. Tama, kilalanin mo. So yan, oh. Kahit pa maganda ang rekomendasyon na ibinibigay ng iyong kaibigan, Diyan, masarap na karyoka. Promise. Balinghoy. Dito sa Arayat, Pampanga. pababayaan niya, syempre, nagpapakasyon lang dito. So, patagal niya, isang buwan, di ba? So, natatapos siya. Very good. Ito yung kamoteng kahoy. Daw yan. Tikman mo difference. So. Sarap. Ano? Sarap? Sarap. Diba? Wait lang. Buti na lang, dalawa yun. Sarap. Tutok po kay. Ha? Burger? Diyos ko, amoy pa lang. Masarap na ano. Galing mo. Di ba nakausli yung ano mo? Petang mo? Nakausli. Torte na pala to. Hmm. Pwede na ako. Ikaw, ayaw mo muna kumain? Doon, sa gasolinahan. Gusto kong patayin muna si ano, Herbie. Doon tayo kumain. Papatayin ko. Bababa tayo. Pahingahin muna natin. Kapuso ka? Sa tayo, bumili tayo. Sarap. Alin? May suka siya tinda oh. Ay, wala na. Sarap ng suka din. Balik tayo? Pagkagas ko, balik tayo. Sarap. Sarap yung suka. Magkano daw? Hindi ko nga alam eh. Pero masarap siya. Baka meron dyan. Yun, doon lang naman ang gas. Sarap ng suka. Ayun. Ano ba? Baka may nagtitinda na. Malayo na tayo. Babalik tayo? Oo. Tayo yung suka. Oh, tikman mo muna. Ang sinasabi ko. Higop mo. Diba? Hmm. Sarap, no? Tsaka yung kinakain mo, ang sarap. Okay. Gusto ko yung kinakain mo. Mamaya. Ito, dalawa to. Okay ba yan? Okay yata yan eh. Ano to yung Karyoka ako magkano? benta? Mahal no? Kaya mo maglakad pag dito ako? Okay. Ha? Wala na tayo paparadahan doon eh. Ha? Diyan ka na lang gumilid. Basta kung ano mangyari, paikot-ikot. Ay, ayun, may umalis. Ay, walis. Ayun, oh.
Diyan ba? Doon. Kay Manong. Ah, kuha mo. Gusto mo pang bumili pa ako niya? Yun, meron. Yung okoy. Oo. Oo. Isa lang, isang bote Oh, lang bibili ko. Oo. Ay, iskada, hindi mo lang sinabihan. Nagtaka pala. Ba't dalawa binili mo? Mura lang? 60 lang eh. Oo nga, very good. Okoy, bumili ka? Oo. Harap. Gusto lang mo. Gusto. Sarap na suka. Ikaw na rin ang may sabi, mabait naman yan. Tanggapin mo na. Kung sa tingin mo, Sabali. gusto ka, okay na yan. Ilangin ka ng sinig sa kanila na magkakaroon kayo ng relasyon ni Johnson. E pag-aralan mo din siyang mahalin. Pagbalik niya sa ibang bansa, masusubukan mo din kung tunay nga ba ang hangarin mo kayo. No? Na kung mas mapapatunayan kung ganun seryoso sa'yo. I want to be so seven. Kinatisip mo muna baka may asawa niya si Johnson. Ito naman si ano, itong si 5597. Ay, hindi ko pa rin yung kanyang message. Tayo kanina pa programa yan. Si 8179, gusto kong marinig ang boses ni Johnson. Mahirap i-judge kung kwento lang. Okay lang, American accent, ha? Tita Ellen, ang Rizal, at na, naku, opportunity is not Talaga naman, ang asawa ko. Minsan ka nga lang naman pumunta rito. Suka, 60. Mura. Yung binibili ko, magkano? 150 yata yung malaki. No? Hindi ganito kasarap. Siyempre, basta sinabi ng misis ko, oh. Sarap. Napansin ko, napapalayo na tayo. Kaya nga. The best talaga doon. Carioca, tsaka Ah, papaya. papaya yata. Ito? Naman. Sarap, no? Tangan. Ngayon, no? Uno. Saan pwede yung credit card? Ngayon, no?
Card payment tayo? Sir? Card payment? Wala pa tayong card. Wala. Sir, Gcash at saka cash lang. Oh. Doon kaya sa kabila, pwede na? Pwede na po. Card? Yun lang. Hindi mo alam? Oo po. Yung card po kasi natin inaasikaso pa since bago pa lang po. Sige, salamat. Ano ba, ulo din? Na. Avocado, yung inano ko dati. Hindi masarap, no? Yan, panalo. Lalo na walang first kiss. $1,000. Premium 1,000. Oh. Ha? May ano. Thank you.